suspects or subjects. At sa kagandahang palad ay naging matagumpay, successful ang nasabing anti-drug operations. Lahat na subjects, no, ay nahuli kasama ang nakumpiskang illegal na droga. So more or less 7 drug personalities were apprehended, and more or less also 100 grams of methamphetamine hydrochloride were seized or confiscated by our operatives during the service of search warrant. Okay. Sir, isa sa mga subject na operation ay isang aktibong pulis. Can you confirm that, sir? Without revealing too much, ano yung involvement ng pulis na ito, sir? Yes, sir. Isa doon ay isang aktibo na sargento na allegedly member ng Philippine National Police. And unfortunately, during the service of search warrant, walang naabutan doon. Pero based doon sa information or intelligence reports namin, bago pa man makarating ang mga PDEA and other law enforcement agencies to effect the arrest or to search the house being rented by the police officer, wala na siya. Pero kasali siya, sir, doon sa search warrant na nandun yung pangalan niya mismo? Yes, subject siya sa search warrant. Although, titingnan natin pag search warrant, ang subject niyan is the location, the address. Pag warrant of arrest, the subject is the person himself or herself. Pero siya ang based sa aming mga information or intelligence report ay involved, malaki ang involvement ng nasabing police na kung tawagin ay si Artag. Sir, aktibong pulis, sir, saan sila Yes, naka-assign, sir? aktibong police, allegedly naka-assign to sa Philippine National Police. Tagaluan, RD? Philippine Tagaluan, Drug, Municipal Police Station. Drug PDO? Enforcement Group. Artags. Artags. Artags Sir, ang palayo niya. may background naman yan, sir, na nakabarilan din niya yung kapwa-police niya doon sa Puerto, dati pa. Okay. Kasali ba yan sa medyo lumabas na information sa Based inyo? doon sa binigay sa amin o nakuha namin, walang gaanong information na nakabarilan siya. Although matagal nang ito ay minamanmanan, no? RD, anong role niya sa drugs? Protector? Transporter or seller ng illegal na droga. Kasi kung matatandaan natin, kaya ikinasa namin yan na anti-drug operation, nag-apply kami ng search warrant kasi nung mga nakaraang buwan, no, nagkaroon ng anti-drug operation din dyan ang Villanueva Police Station. At doon sa mga na-aresto, based doon sa pag-interview, no, o tactical interrogation na ginawa ng mga arresting officer, na lumalabas doon na itong police and other personalities ay malaki ang involvement sa illegal na droga. Sir, Nagde-deliver ng illegal na droga dito sa buong Northern Mindanao. Binabagsak sa Bukidnon, binabagsak sa Iligan, binabagsak sa Hingoog, at ang iba allegedly kinukuha sa somewhere in Lanao. Siya mismo nagdadala, sir? Yes, yes sir. Apo. Sir, sa Storm Radio, sir. Sir, pwede ba marinig namin, sir, yung complete background niya, sir? Kung pwede sa inyo ma-mention yung complete name niya or Yes, okay naman. Sir, sa search warrant niyo, ano pong mga individual ang nakuha ninyo ng Mga pangalan. items Okay. ang nakuha? Yan. Bakit wala siya ba, sir? Hindi siya nadakip. Hindi nadakip, Okay. no? Ilang buwan siya na minomonitor niyo, sir? Matagal ng buwan na minomonitor yan. Si- No? Ang pangalan niya ay si Police Staff Sergeant Arman Tagulimot, o mas kilala siyang alias Artags, no? So at large siya kasi during the service of search warrant,
na kung saan siya mismo ang personalities ay wala siya. So based doon sa reports o information, siya ay active member ng Philippine National Police na naka-assign sa PNP Drug Enforcement Group and a resident of Santa Ana, Taguluan, Misamis Oriental. So wala bang ibang kaso sir? Um, Wala bang mga pending case sa ganyan? So far, wala pa kaming nakitang pending case. Ngayon, magkakaroon siya ng Ngayon, pending ngayon case lang. kasi during the search, no, na nandun din ang mga insulating witnesses natin and other persons of local occupant of the same premises, nakakuha doon ng 20 grams of shabu, no? So, at ang naabutan doon ay isang nagngangalan na si Janice Orehines Lacar, no? Na isa ring Taguluan na Misamis Oriental, no? Sino Online pa mga seller kasamahan siya. niya, sir? Mga kasamahan pa niya, sir? Doon sa bahay, no? Kasi apat kasing search warrant ang in-apply namin sa Regional Trial Court, no? Kasi ito kabit-kabit ito, no? Ang isang search warrant doon sa bahay ni Maristela Ramuga o kilala siya sa alias na Marina, residente ng Zone 6, no? At nakatira sa poblasyon Taguluan, Misamis Oriental. At nakakuha din kami doon ng 15 grams ng shabu, no? Nahuli rin yun, sir. Nahuli Yes, nahuli si Madam Ramuga. At kasama din na nag-serve kami ng search warrant doon sa bahay ni nakilalang John Factora Maagan. Ito yung kapartner halos ni Sergeant Artags, o si anong tawag noon, Arman Tagolimot. At doon namin na aresto din dahil may 15 grams din na more or less na shabu na nakuha sa bahay ni John Maagad Factora na kung saan nakatira sa Sihayon Street, Santa Cruz, Taguluan, Misamis Oriental. Sa kabilang banda naman ay itong kapatid ni John Factora, no, na nakatira din sa Zone 11, Santa Cruz, Taguluan, Misamis Oriental, na si Orlando Factora, no? At kasamang na-aresto doon si Angelica Factora at si Kenneth Factora, si Orland Factora, mga anak to. So more or less nakakuha kami ng ang aming mga seizing officer ng 50 grams, no? Kaya kinumpute namin lahat ang na-seize o na-confiscate during the simultaneous service of 4 search warrant, more or less 100 grams. So kung tatayain natin yan sa presyohan sa kalsada, dahil 6,800 per gram, nasa 680,000 pesos, more or less ang presyo ng illegal na droga na na-confiscate kaninang madaling araw. May resulta na yung ano, sir, yung laboratory examination. Na-confirm na po ba sa So far pending pa, no? Nagtuloy-tuloy pa ang pag-conduct ng testing. Baka mamayang hapon, baka Arden, sinabi Yes. niyo po na si Artags ay na-assign sa PDEG. PDEG o PDEO, sir? based doon sa information ay PDEG. PDEG. Arden, hindi ba may recycle of drugs dyan sa PDEG na hindi alam ang kataas-taasan nila? Yan yung isang fear dyan, sir. Hindi tayo makapagbigay ng information. Magkakaroon ng mga paghihinala. Parang walang pinagkaiba yan kapag isang operatiba ng PDEA, assuming na for example lang ay na-involve sa illegal drug activities, maghihinala agad ang netizens na may posibilidad na may recycling. No? Ito rin, pwede tayong Or maghinala. Sir, related sa kanyang job, may time ba na nag-operate siya alone?
bawal man yan na mag-ooperate ng solo, no? Doon lang kasi sa aming information na ma'am na nakuha, ito ay talagang nagbebenta ng illegal na droga. Ilang taon na Siya siya? ang kumukuha, matagal na, taon na kumukuha ito ng illegal na droga doon sa mga big time supply. Wala din siya kasamaan direktor ng mga pulis Wala so far. hindi pa namin ma-verify kasi hindi natin naabutan siya kanina, no? Pero based sa intelligence report, wala. Siya lang mag-isa na pulis. So far So far. wala pang nababanggit na mga pangalan. Sir, ang nag-inform sa inyo, sir, na ba sa taga-gobyerno o civilian lang na siya talaga ay bumibinta ng droga yung polis? Ang kapwa informant ninyo, law enforcement, enforcement. din naman Okay. kasi during So, hindi their civilian. investigation doon sa mga nahuli nung other law Okay. enforcement agency na mga violators din ng Republic Act 9165. In-interview yung mga taong nahuli. So, doon. involved At siya. sinabi na Okay. itong taong ito si Sergeant Artax Mm. ay talagang involved sa proliferation ng dangerous. Bakit ang ibang mga police station, sir, hindi ginagawa yung mga drug bypass operation? Kayo pa talaga yung nagawa. Bakit sir? Hindi nila alam, sir? Okay, sa Oh, sa kapulisan hindi rin naman kasi lahat ng pulis ay authorized to conduct anti-drug operation. May piling division o grupo doon. Yun yung tinatawag na PNP PDEG ano yan? PNP Drug Enforcement Group or Unit. Drug Enforcement Unit. Unit. Sila lang kung hindi ka member nun, hindi ka pwede mag-conduct ng anti-drug. Pero nasa list siya ng PNP. Active siya. List ng yung Top 10 naggagamit ba, ng RD? droga or anong list siya? Target Sa Sa PDEA, sa sa pamantayan ng PNP. PDEA siya ay considered namin as a target listed, original target listed. Number one. Yes. How about the PNP-RD? Alam natin na maganda yung relationship ng PNP at saka PDEA. Kumusta po yung sa PNP na target listed din po ba siya? Allegedly, part siya na target listed din siya. Ng PNP, sir. Ng PNP. Nagkausap na kayo, sir, ni RD or nung hepe ng PIDEG regarding this one? Na-confirm na ba na PIDEG talaga siya, sir? Hindi pa, pero marami kaming kasama kanina na mga members ng PNP. At sila mismo ang nagsabi yung taga-grupong intelligence group and then yung grupo ng other law enforcement agencies. RD, sa area na nagawa kayo ng search warrant, marami ding mga tao dyan ang namamatay kasi binabaril kasi may patal daw. Posible bang involved si Sergeant Artax dyan, RD? Hindi ako makapag-speculate no, kung may mga involvement ang mga taong ito tungkol sa alleged na mga reported na patayan dyan sa lugar na yan. May case din siya na i-face sa inyo kasi may nakuha kayong alleged 20 grams. Yes ma'am, we will file regular filing ang tawag niyan na for violation of Section 11 of Republic Act 9165 which is constructive possession, no? At isasampayan, hindi sa sa prosecutor mag-a-undergo yan ng tinatawag na regular preliminary investigation. Kasi Sir, hindi siya nahuli, no, in flagrante delicto tumakbo. So, papatawag siya ng prosecutor, city prosecutor, or public prosecutor to answer the charges. Kapag despite receipt of summons or natanggap o hindi man natanggap, tuloy-tuloy ang kaso sa prosecutor sa preliminary investigation. Kapag hindi siya sumipot nun, for sure, 100% i-resolve ng prosecutor ang kaso laban sa kanya at mayroon niyang findings na probable cause. At kapag may probable cause, isasampa ngayon ni prosecutor sa city, sa court. Para si court naman mag-i-issue ng warrant of arrest. Sir, maliban sa pulis na hindi nahuli ngayon, may iba pang pulis na minomonitor ninyo na kasali or involved pa rin sa kanya, sir? So far, wala pa naman. Wala pa Yun kayo lang na muna monitor ang sa naging subject ng anti-drug operation namin kanina. Okay. Director, sir, sinabi mo kanina is medyo abot ng mga isang taon na pag-surveillance ninyo ng mga suspitsado na yun. Bakit natagalan ang pag-conduct ng
bali operation sir. Mahirap kasi ang sa anti-drug operation minsan kailangan pag-aralan mo, gagamitin mo kasi hindi sa lahat ng pagkakataon ang taong subject ng intelligence casing or surveillance mo or actual na tinatawag natin negation operation ay may hawak na droga. Kapag walang hawak na droga yan, kahit ang tao ay sinasabi natin notorious sa isang lugar na drug pusher, kapag hinuli mo ang isang taong yan, kahit maraming nagsusumbong at walang illegal na droga, ay ikaw, malaki ang posibilidad na balikan kayong sampahan kayo ng either planting of evidence. So, kaya napakahirap po. Maraming pagkakataon na ang isang drug personality ay nagiging inactive muna, no? Hindi muna siya nagpapakita sa publiko o titira muna sa ibang lugar and then sa mga susunod na araw o buwan babalik. So, kaya ganun po, oo, napakahirap at alam nyo naman po sa kaalaman ng lahat, the Republic Act 9165 is a very technical law, no? Lalo na yung provision ng Section 21, no? Alam niyo yun, yung mga nagte-testify sa court ng mga media representative, no? As a insulating witness na kapag nagkaroon ng lapses doon sa chain of custody principle natin o doctrine, ang chances ng kaso is always parang 99% madidismiss. Kaya napaka-kuan po na mag-conduct ng anti-drug operation. Sinisiguro na based doon sa mga tinatawag natin na mga alpha o confidential informant, yung taong yung talaga ay actual na nagbebenta o engage in illegal drug activities. Sir, may mga mensahe ba kayo, sir, sa mga aktibo na nasa gobyerno, kahit hindi police, sir, na wag na lang siguro gawa ng kamalian gaya ng pagbibinta o paggamit ng droga. May mensahe ba kayo sa kanila, sir? Ayos naman. Yes, so, wala namang talaga, hindi man, wala mang taong pinapayagan na to possess or to use or to take illegal drugs. That is illegal per se and invalid, no? Kung isa kang government official or personnel na nag-engage ka sa illegal drug activities, pwede kang matanggal sa kaso, no? At pwede kang usigi ng gobyerno sa administrative, no? At kapag malakas ang ebidensya, may substantial evidence na engage ka in the proliferation of illegal drugs or you are using illegal drugs, no? Nag-conduct ng drug test, positive ka, the penalty that will be imposed by the government or your organization against you is dismissal from service kasi that is considered as grave misconduct. So, walang karapatan, no? O hindi authorized ang isang public servant, government employee, regardless of your status, to use illegal drugs or to engage in illegal drugs. Sir, ito sir, to personalize your message no to Sergeant Artags because ang kanyang career ngayon is on the line, no? Ano yung mensahe mo sa kanya, sir? If ever na makakapanood siya nito, sir. Ay, dahil nag-implement lang naman ang Philippine Drug Enforcement Agency along or together with other law enforcement agency nung search warrant, no, against Sergeant Artags at during the service nga ay hindi siya naabutan at isang kasama niya ang naabutan doon. So tuloy ang pag-search ng property niya o yung house for possible, no, ano yun, yung shabu, no, kung nagsisipkip siya ng shabu down or he is in custody of shabu. So kung either tinatawag natin na constructive possession or actual possession. Dahil doon siya nagre-renta siya doon, kino-considered ng batas yan na constructive possession. He is considered as the owner. So dahil dyan, isasampa ng PDEA ang kasong paglabag sa Section 11 of Republic Act 9165. Can he clear his name, RD, dito sa PDEA? Can he come up in your office and
present or ano ba yung Ah, dapat nang gawin, sir? Kung pupunta siya dito sa opisina, posible na kung naisampa na ang kaso, posible siyang arestuhin, no? Kasi may kaso na siya, lalo kung may warrant of Or arrest na. voluntary surrender na lang siya. Oh, Or yun. hindi guilty. Pwede pong ganon, no? Oo. Alam niyo naman pag isinampa ang kaso at nagkaroon na ng investigation sa prosecutor at si prosecutor ay nirecommend na sampahan ang kaso sa korte, madali rin na ini-issue ni judge ng Regional Trial Court ang warrant of arrest. Sir, may tanong ko lang po. Kasi Yes. kagabi, may operation din ng RDU and allegedly may nakuha alleged cocaine na 200 grams. First time ba yan dito sa Regional RDU na may nakapasok na cocaine? Sa umpisa nung umupo ako dito, para ngayon lang po ako nakabalita dito sa Northern Mindanao na may may ganong kadami ng cocaine na na-confiscate o na-seize, no, ang other law enforcement agency natin. Pero may na-monitor kayo before na allegedly may cocaine na pumasok na Regional. May mga report lang, actually may maraming report sa amin na ang mga dating, no, nanahimik at mga kilalang mga big time drug lord nung panahon ng nakaraang administration ay bumabalik naman ngayon at mismo nga galing sa ibang intelligence unit ng PDEA na sinasabi na baka, no, magbabagsak ng mga droga ang mga dating mga report din na natatanggap at pinapasa sa amin na ibabagsak dito sa karagatan ng Cagayan de Oro, either shabu or cocaine or other form of dangerous drugs. Sir, kagabi, medyo parang walang confirmatory test ang PDEA for cocaine, sir. Kasi dadalhin pa daw sa Davao ng RFU. Sa kanila po kasi yun, ano. Sa drugs kasi, although ang sinasabi diyan is ang PDEA ang may kosto din, no. Oo. Yun naman pag tenor over na nila sa amin, no, for purposes of destruction or burning. Halimbawa, wala mang kinasuhan na tao dahil tinurn over lang o napulot lang yung droga ng other law enforcement agency. Kapag na-test na yan at kung positive or otherwise, tapos na walang kaso, walang isasampang kaso kasi wala namang suspect, no? Sila po ay ito-turn over yan sa PDEA. Pero sir, can they always ask the assistance of the PDEA in case na hindi kaya ng RFU 10? Can they Ay, of request? course, apo, pwede po. Pwede man nila i-dalhin yan dito sa PDEA para ipa... Pero so far, no communication has been made. Yeah. Wala pa ako na natatanggap. Pero sinabi kagabi, sir, na parang dito sana ipatry, ipatest kung cocaine ba talaga. Pero sinabi na parang walang Hindi confirmatory test dito. Kaya sinabi ng RFU na kailangan pa daw dadalhin ng Davao kasi wala din sa RFU yung confirmatory test. Ang alam ko mayroon ang PDEA. Yeah. No? Oo. Yung PDEA. Oo. Baka mas sophisticated ang machine, no, ng Regional Office 11 ng Philippine National Police. Sir, alam natin sa mga terminals, kasi binabiyahe yun 3 araw ng courier. Di ba sa mga terminal may mga scanner tayo? Baka may time kasi na baka hindi gumagana, no. Kagaya din sa lahat. Anong terminals yung airport? Bus. Bus. Wala. Hindi wala yata. Hindi masyadong strict. Hindi stricto kasi dati nung na-assign man ako sa Eastern Visayas sa Tacloban, halos lagi ako tumatawid papuntang Cavite, no, na nag-drive ako mag-isa. Sasakay ako sa Alin, papuntang Matnog. Wala bang ganun babalik na naman ako, Matnog to Alin, balik-balik lang. Hindi gaano strict. Sa airports, medyo kasi may expert, no. At saka seaport, meron tayo eh. Mayroon po doon sa passenger na mayroong x-ray doon. Kung ang droga isasakay sa sasakyan, hindi man i-x-ray ang sasakyan. Tuloy-tuloy, kukuha ka lang ng mga permits, ticket, bibili ka doon, pipila. And then, ipipila mo na yun sa sasakay sa bar. Kung mayroon man doon, taga-inspection yung interdiction unit ng PDEA, tumutulong kami doon. Sir, may na-monitor po ba kayo na involved na ang Abu Sayyaf sa pag-distribute ng droga or ng mga cocaine or any shabu yes. here in the Northern Mindanao? So far, wala naman ganong katibay, no, na information na nakakarating sa amin na may involvement yung mga
other groups, no? Lalo na yung mga Lawless groups. either Abu Sayyaf or other mga political groups ba yun, no? Oo. Wala man matibay pa na ebidensya. Okay. Sir, Yes, ngayon ma'am. po sir na nadakip na yung mga sinasabing big time drug dealers sa Taguluan. Posible na bang ma-drug free or ma-drug cleared yung Taguluan? Sa kuan po kasi may proseso po ang pagdeklara ng bawat barangay, no? Kailangan madeklara muna ang bawat barangay na drug cleared o drug free, no? May mga documentary requirements yan, no? Ako ang presiding officer niyan o chairman ng Regional Oversight Committee for Barangay Drug Clearing, no? Kasama ko ang RD ng DILG, RD ng PNP, RD ng DOH. Kaming lahat ay nag-deliberate niya kapag may applicant. So, may proseso po yan. Kapag nadeklara na lahat na barangay as drug cleared, ang munisipyo naman o city na kung saan nasasakupan niya yung mga barangay na na-declared as drug cleared, ay pwede rin siya mag-apply for drug clearing purposes, no, ng kanyang munisipyo. Okay sir. Sir, malapit na po ang national local election. Sir, Hindi ako mapalagay. meron bang, kasi yung mga oo. sabi-sabi, Sige po. kinig natin sir. Madalas po yan, Palagi ng mga madalas pagbibinta po ng paulit-ulit, parang perennial na problema yan, na allegation na sa tuwing palapit ang national, palapit ang barangay election, palapit ang local elections, midterm elections man, ang otherwise, ikinakabit sa mga alleged narco-politician, no? Na dadami na naman ang illegal na droga, maraming magbebenta, kasi ang magbebenta rin naman yan mga alleged mga drug dealers na mga politicians, no? So far wala namang kami pang namomonitor na ganon na dumadami ang illegal na droga, na ang may mga pakana ay yung mga possible candidates sa mga susunod na election. Wala man, mga pansamaaw sa ngayon, mga puro parang Sabi lang. marimarites lang yan. Marites lang. Okay. Okay.